Okay, magandang umaga. Magandang umaga muli. Nandito naman tayo sa ating regular na programa. No? Ang orasan natin alas 6:45 ng umaga nito. 6 na po ng Marso 2019 mga kababayan, no? So, ang topic natin, hot topic natin, itong pagbisita po ni Dr. Mahathir Mohamad ng Malaysia sa ating bansa. Ano kaya dala niya rito punta sa atin? Okay, alam natin itong bansa ito, kahit ganito, ay zero poverty po ang bansa nila, mga sukibabayan, no? Ganon pang status, parang mga Singapore na rin itong bansa itong mga sukibabayan, no? Dito sa Southeast Asia, kapitbahay natin, ay progreso itong bansa itong mga kababayan, mga listener natin, no? So, bago tayo mapalayo sa ating talakayan, itong maglupang hinirang muna mga sukibabayan, no? Ayan. Ayan. Okay, pasunod ko na lang muna itong kanta Bisaya ito, no?
Ayan po mga suki mabayan, no? Okay, kung gusto nyo makuha itong music ito, ay i-hashtag lang, Original Bisaya Music. Original hashtag, Bisaya Music. O kaya, hashtag Kuya Brian, no? Gusto ko yung, okay, gusto ko yung, gusto ko na lyric ng kanta na ito, no? Itong ni Jeharamay, Trangia, at saka si Jonel Bukong. Bakit yun? Okay. Jonel Bukong mga suki mabayan na. Tingnan yung composition niya. Ay gusto-gusto po yung composition niya dahil ay huwag po raw tayo patamad-tamad, no? Yung mga taga-Jensan hindi pwede patamad-tamad mga suki mabayan, no? Okay. Ayan. Naalala kong banat ng ni Erwin Turpo po sa ating mayor po ng General Santos City, no? Okay, grabe si Erwin Turpo mga suki mabayan. Ayan. Okay, maganda itong kaya inano ko ito dahil pag ito ay sumulat ng tao itong mga suki mabayan isang banyaga ay tinatawag natin itong mga developmental writer mga suki mabayan, no? Okay, ang galing global policy and analysis, tingtang itong tao itong mga suki mabayan, no? Okay, Asia global policy. Sinabi niya rito sa kanyang sulat, material visits to the Philippines should be a lesson in the superiority of the pro-FDI federal parliamentary system. Magaling ito na mag-arrange ng panulat po itong tao ito, no? Isang banyaga mga suki mabayan, no? Prime Minister Mahathir Mohamad has shaped Malaysia more profoundly than any of its modern leaders. Kung lang mga suki mabayan, no? Okay, modern leaders. Ayan. Apart from just being the longest serving Prime Minister of his country in 1981 to 2003 and then 2018 to present mga suki mabayan, no? Okay, mahigit 93 years old natin ito, no? Itong ay magaling na leader po ng sa Malaysia, mga kaibigan, no? Sa Malaysian history ay napagaling po itong tao ito, no? Mahathir reputation as a nonsense, forward-looking pro-development reformist helped to transform Malaysia from a country that was decades behind neighboring Singapore in terms of economic development into one of Southeast Asia's major success stories. It was under Mahathir that Kuala Lumpur became the major ultra-modern metropolis that is today, while Mahathir excelled at it dramatically, increasing foreign direct investment into the country. As such, Malaysia continues to grow more prosperous, notwithstanding pre-Mahathir era affirmative action laws and his so-called new economic policy, whose absence could have at least even more substantial growth. In many ways, Mahathir shares many similarities with Philippine President Rodrigo Roa Duterte. Both men helped to pivot their respective countries toward a non-aligned foreign policy. Sa ating independent policy model, both men emphasize the importance of a sustainable economic development. Both men are deeply opposed to corrupt political and business practices, and both men
are deeply aware of the multifaceted cultural dynamics of the respective nation. But there is one big difference. Anong big difference mga sukibabayan, no? Matthew rose to power through a parliamentary system. Yun ang pagkaiba sa unitary government. Siya ay nakaupo na. Ang sistema nila ay parliamentary yung mga sukibabayan, no? Okay. A system within the framework of a federal constitutional reforming monarchy under Mahathir's first premiership ushered is nothing short of a revolution in terms of opening the country to sustainable foreign direct investment, FDI. By contrast, the Philippines remains a backward unitary presidential system with arcane constitutional restriction on FDI. This limits Duterte's ability to pull off a Malaysia-style, let alone a Singapore, Vietnam, or China-style economic miracle in the Philippines. Even though, unlike his predecessor, it is clear that if given the right tools, he could be most certainly do so. Sandali lang yan. I-break muna natin, ha? Pahingayin natin ang boses natin. Pahingayin. Ang buong administration bilang balita at ibahan ay tumatalakay sa mga isyu pangkat sa lakuyan at nakapanahon. Mapapolitika, mapapinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaningan at trabaho lamang. Kailangan talaga pinanganak kay leader talaga, born to be a leader, mga sukat. Tulad nila Mahathir, hindi pa makalimutan ng mga tao ito, no? Sa daigdig, hindi makalimutan Dr. Mahathir Muhammad, mga sukibabayan, no? While it's not possible under the current 1987 Constitutional Republic of the Philippines, Malaysia, federal parliamentary system of governance allowed Mahathir the ability to dramatically change his country for the better by continually securing the confidence of the parliament and the trust of Malaysia's democratic electorate. Mahathir was able to remain in power for over 2 decades before returning to power last year on a new democratic mandate, leading a different party than that which he led during his previous time as Prime Minister. Okay. As such, Malaysia, like a neighboring parliamentary Singapore, was able to perpetually develop without interruption under the tutelage of a leader who governed with a consistent and unflinching mandate as a result of a meritocratic parliamentary political system. Mahathir was able to use this mandate to attract the interest of a global investor and secure a steady stream of foreign direct investment based on investor confidence in the stability of good governance of the country. Yun ang basehan pumasok yung ba, no? Okay, na-enganso niya ang mga foreign investor sa pamagitan ng FDI, foreign direct investment, and then ang sinusuklian niya mga sukimabayan ng political stability and good governance ng Malaysia, mga sukibabayan. Yun ang technique pa ni Dr. Mahathir, mga sukibabayan, no? Hindi hinahaluan ng kalokohan,
hindi hinahaluan ng corruption. Malinis na pamahalaan po mga suki. Kaya magtiwala po ang mga foreign direct investment mga suki babayan, mga investor nila. Okay, nagtiwala sila dahil walang halo ang kanyang pamalakad po mga suki babayan ay malinis po, parang nila likuan nyo ng islinga po mga suki babayan, no? Whereas Duterte is arguably even more popular in his country than Mahathir. Totoo yun. Is in his, due to the arbitrary and regressive term limits, there are commonplace in the presidential system. Duterte was not able to lead his nation past the year 2022. Even if the people wish him to do so, here Mahathir has a further advantage over Duterte in respect to governing in a parliamentary system. Unlike Duterte, Mahathir governs as the chief executive by virtue of the fact that he is the head of Malaysia's legislature. This means that Mahathir's ability to pass reform is more efficient, more streamlined, and subject to more intelligent real-time security than that which possible for even fathomable in the Philippines mga sukibaban. Itong BARM, no? Itong BARM parliamentary form of government, no? Kung maayos yan, nilaba po ng Interim Chief Minister Murad Ibrahim mga sukibaban, no? Kung magaya nila itong mga technique nila Mahathir, ay kahit regional government mga sukibabayan, maaari din pwede masenso mga sukibabayan. Kung maabilidad sila, maability mga wise, ang pagpatakbo po ng BARM mga sukibabayan, no? Okay, ang BARM ngayon ay parang vapor. Nakaangkla mga sukibabayan, no? Nakaangkla dyan po sa daungan mga sukibabayan. Ganun ang BARM ngayon eh. Okay, ganun ang style ng BARM ngayon, no? Describe natin ang BARM ngayon parang vapor. Malaking vapor ay nakaangkla muna mga sukibabayan. Nandiyan ang captain ng barko. Nandiyan ang timoner ng barko. Nandiyan po yung mga mekaniko ng barko. Nandiyan na lahat po mga sukibabayan. Pero ang problema ay limitado po ang kanilang fuel sa tangke mga sukibabayan, no? Ang kanilang fuel, ang oil ng vapor ay limitado lang. Mga kunti na lang po sa tangke ng vapor mga sukibabayan, no? Kahit man gusto ay maglayag sa malayo, hindi po makalayag mga sukibabayan. Dahil limitado lang ang oil po ng BARM. Pero kung mabigyan yan ng sapat ng oil, marunong sila maghanap ng kanilang mga source, mga revenue, ay maaari po ay lalago, bubuti po itong BARM. Kahalin tulad yan po ay sistema ng ginagawa po ng Malaysia mga sukibabayan, no? So yan po ang problema ng vapor ng BARM parliamentary sa kasalukuyan ay nakaangkol lang po mga sukibabayan, no? Hindi pa makaikot dahil limitado po lang ang kanilang fuel yan po sa tangke nila mga sukibabayan, no? So magkano pa yan? Mag-strategize o paano ba suportahan po ang kanilang managdagan ang kanilang fuel po sa tangke nila para maging puro mga sukibabayan, no? So nandiyan ang kapitan ng barko, diyan po si nila Kagin Murad Ibrahim Al-Hajj, Interim Chief Minister. Andiyan nila Muhajir Muhammad Iqbal, parang mga timoner mga sukibabayan. Andiyan po ay si
ang problema hindi ko nakikita, no? Itong si Japra Gadjali, mga sukimabayan, no? Okay, nandyan nila Japra Gadjali. Nandyan po ang foundation nila Sami Armanson, mga sukimabayan, no? So, yan ang hinalintulad natin ang vapor ng barn po parliament ay nakaangkla lang muna mga kabayan, hindi pa ganong kakilos-kilos mga sukimabayan, no? So, okay, antayin natin antayin nila po ang black grant na nakapalo po sa Republica Act 154, and then dapat mag-source din sila ng mga ibang source mga sukimabayan, no? Sanay naman sila mag-source. Yan po sa kanilang organization na buhay po ng mahigit 40 years sa struggle po mga sukimabayan, nakasurvive sila. So, alam nila kung saan sila humingi po ng mga sustain, pag-angat po ng pagpaandar po ng barko nila Barn Parliament, mga sukimabayan, no? Ayun. Okay, dagdagan natin si Mahathir rito, no? Okay, saan ako? Okay. Okay, saan ako, mga sukimabayan, no? To pass reform more efficient, more streamlined, and subject. Okay. Okay, saan na ba ako yun? Dito. Duterte Mahathir govern. Ito, nabasa ko na ata yun, no? Saan ako na hinto yun? More efficient, more streamlined, and subject to more intelligent. Okay. Real-time scrutiny done, that which is possible or even fathomable in the Philippines. Furthermore, Mahathir is able to select his own deputies, okay, promise a coalition parliamentary majority, whilst inversely, President Duterte has to contend with the two separate legislative bodies and deeply hostile Deputy Vice President Leni Robredo. Okay, yan po, hostile. Si Aling Leni Rao, sabi ng manunulat ito ng Banyaga, mga sukimabayan. Yung tema ng pagsulat niya ay development talaga, developmental writer, mga sukimabayan, no? Gusto ko basahin ito sinulat ng tao itong mga sukimabayan, no? It is hard to imagine Mahathir being able to accomplish what he did. If rather than work with colleagues in a democratic parliamentary majority, he had instead to contend with obstructionists like Robredo. Okay, like Robredo, Antonio Trillanes, Frank Drilon, and the army of other useless anti-meritocratic political relicts who are allergic to reform, mga sukimabayan. Parliamentary debate and other normal feature of the government that are run with a true sense of realism and modernity, mga sukimabayan, no? Finally, if Malaysia had the kinds of a draconian restriction on FDI that remained part of constitutional law in the Philippines, much of Mahathir's effort to bring prosperity to the people would have been largely, if not entirely, in vain, mga sukimabayan, no? Okay, sandali lang. Okay. Ang buong station din ng balita at iba ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at nakapanahon. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentaryo at balita, ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at
ito ang technique talaga mga sukiwabayan. Kung ang leader ay makinig sa mga advice niya and then i-implement niya mga sukiwabayan, success talaga mga sukiwabayan, no? Pag tingin niya yung mga advice niya ay tama and then aksyonan niya, kahit hindi silent lang siya, marinig niya yung magandang mga feedback and then aksyonan mga sukiwabayan, no? Yan ang mga sinyalis ng mga leader for success mga sukiwabayan, no? Katulad nila Mahathir ito. Meron yan mga advisor. Sa likod yan mga advisor mga sukiwabayan, no? Kung may mga feedback galing sa ground and then pinapasok sa kanya, and then in-actionan po mga sukiwabayan ng leader mga sukiwabayan, no? Katulad ng farm ito. Kung meron may mga magandang advice para sa kanya mga sukiwabayan, and then ipatupad niya po ang mga mahalagang advice sa kanya pagdating po mag-implement na po ng mga proyekto mga sukiwabayan para sa taong bayan, no? Yan po ay sinyales po ng mga magandang leader mga sukiwabayan, mga super leader mga sukiwabayan, no? Ayan. There are big lessons that the Philippines can learn from Mahathir and Malaysia more widely. At a time when the Philippines is being politically, economically, and socially retarded by not just an imperfect constitution, but a fatally flaw one. The most important lesson that the Philippines can learn from Malaysia are those related to a federal parliamentary governance, a pro-FDI constitution, as well as broadly pro-FDI political class. Yun po ang technique ng Malaysia, no? Baka kalimutan ko sa tapusin ko ang balita, no? Ang current inflation natin ay bagyang bumaba, 3.8 na lang mga sukiwabayan, no? Itong pinalabas po ng ano palabas yan? NEDA or PSA mga sukiwabayan? Philippine Statistical Authority ba yan? Okay, 3.8 na lang. Medyo nakagaan-gaan mga sukiwabayan, no? Kahit medyo mataas ang presyo ng langis, pero bumabahagya po ang inflation. Napakalaga po sa ekonomiya po mga sukiwabayan ang inflation level po natin mga sukiwabayan. Sana maging 1.5 lang o 2% na lang po mga suki, no? Itong taon ito mga sukiwabayan. Okay. Ay political class, no? Mabuti sumali sa isipan ko yung inflation, no? Hindi ko nabanggit kagabi po mga sukiwabayan. Magandang balita po sa pangkalatan ng ekonomiya mga sukiwabayan, no? Mga listener natin. Sandali lang. Ang buong administration bilang balita at ibabahan ay tumatalakay sa mga isu pang kasalukuyan at nakapanahon. Mapapolitika, mapapinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Sa pagka-leader ba, napaka-importante po ang feedback ng mga sukiwabayan, no? And then pag may narinig ka mga negatibo, and then actionan mo mga sukiwabayan, napaka-husay ka leader mga sukiwabayan, no? Ayon po sa ating balaod mga sukiwabayan, kung meron makita na hindi maganda mga balita feedback, action ka talaga mga sukiwabayan, no? Huwag mo lang babanggain yung mga balaod mga sukiwabayan, no? Okay, ayan. Pero kung hindi ka makikinig, baliwala lang sa iyo mga sukiwabayan, tandaan mo, pulutin ka sa kangkungan mga sukiwabayan, no? Okay, yan ang mga technique po, mga isang magaling na leader mga sukiwabayan. Tingnan mo ba yung sa US? Hindi maniwala po yung leader nila, no? Itong si matikas ang ulo po mga sukiwabayan. Mahilig pa magsinungaling. Ito po si President Donald Johnson Trump mga sukiwabayan, no? Matigas ang ulo. Okay, kasi maraming pera, hindi maniwala. Sino mo kayo mag-advise?
ay wala naman kayo pera, hindi naman kayo mayaman, ako bilyonaryo. Ang ego and pride po doon sa kanyang kaya ay nagkagulo-gulo po ang Amerika po mga sukibayan. Noong mga election pa mga sukibayan, no? Matigas ang ulo eh. Kaya nga ay muntik-muntikan na po. May impeachment naman sinusulong ngayon mga sukibayan, no? Okay, ng mga Democrats mga sukibayan, no? Matigas ang ulo eh. Ayan po si style ng billionaire po presidente ng US mga suki. Kasi sinabi ko, hindi po basta yan ang magaling na leader ay marami kang kwarto mga suki babayan. Kung secret po yung sincerity, yung totoo po mga suki babayan, no? Ayan. Kailangan maging totoo ka mga suki babayan, no? Huwag ka magsinungaling. Ayan po ang secret po ng leadership mga suki babayan, no? Okay, kaya sinabi ko, pag pera, huwag mo sabihin puro diamond, puro diamond pagkita mo ng pera, puro parang ginto na lahat mga suki babayan, no? Parang diamante, hindi yun. Meron limitation mga suki babayan pag-handle na yan. Maaari yan makasira sa iyo o kaya ay makulong ka pa mga suki babayan. Kahit pera pa, kailangan maging clever ka mga suki babayan, pag-aralan mo ay mabuti. Kung tanggapin mo, baka makulong ako. Kung tanggapin ko ay masira po ang reputation ng mga suki babayan, no? Iyan po ang technique ng magaling mga suki babayan, no? Pag pera na wala nang isipang, wala ka na sa isip, nawalan ka na ng pagkakuan mo mga suki babayan, no? Pag pera na sunggabat mo na lang lahat, patay ka mga suki babayan, pag kamali ka mga suki babayan, no? Okay, there will be a match. The discussion when Rodrigo Roa Duterte meets with Mahathir Muhammad. But if there is anything to take away from this week's meeting, it will be an opportunity for the Philippines to learn from the best practices of Malaysia, foreign direct investment, federal parliamentary system of governance mga suki babayan, no? Yun lang po ang balaod ng Malaysia mga suki babayan, itong foreign direct investment federal parliamentary system of government. Kaya nga lumago ng tahasang po mga suki ang Malaysian economy mga suki babayan, no? Iyon ang technique ng Malaysia. Ayan. Kaya hinangaan po ng halos ng buong mundo mga suki ang Malaysia, no? Okay, sana itong Pilipinas sa pamumuno ni President Rodrigo Duterte hanggang matapos ang termino niya ay 2022 ay mayangat po ang bansa natin mga suki babayan, no? Ayan. Ang buong administration bilang balita at iba ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at nakapanahon. Mapapolitika, mapapinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan at walang pinapamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, sundin natin ng ating pag-plugging mga suki babayan, no? Itong mga kandidato natin ay maraming pangutya mga suki babayan, no? Pero hindi nila alam ang mga pangutya yon, mas lalo po magpasikat. Yung number 1 ito mga suki babayan, no? Tingnan mo, pag resorta hindi ito magmente sa mga suki babayan, number 1 ito sa Senado, no? Ito, okay, tapos ay kinakansaw-kansawan sa maraming mga pangutya mga suki babayan, no? Okay. Ayan. Ang iniisip ng tao mga nagawa niya nung nagawa pong mga suki babayan, nung siya sa naging
SAP mga sugibabayan. No? Pakinggan natin ito. Ang inyong pinakahihintay, bongo na! Tumulat ang mata, may bago ng pag-asa, saan sagot sa ating mga namong problema. Lahat ng merong sakit ay tutulungan niya. Ang hospital gamot na ating kakilalan, sinisiguro niyang tayo'y mabibigyan. Bata at matanda, may kaya o wala. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo na. Hindi lang hanap buhay, meron pang pabahay. Libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay. Pagkain, presko, tura sa ating mga mesa. Kampanya sa droga, tayo'y magsama-sama. Labing sa palakasan ng krimen ay maiwasan. Korupsyon ay tigilan, ayaw ni Mayor niya. Number 4, agriculture. Number 5, edukasyon. Number 6, peace and order. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Oh, mga kabayan! Nandito na si Bongo! Tulungan natin dahil mahal niya tayo! Tunay na maglilingkod, kakampi ng Pangulo! Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Tumulat ang mata, may bago ng pag-asa, saan sagot sa ating mga namong problema. Naging OFW ay tutulungan niya. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Mga kabataan! Bongo-bongo na! OFW! Bongo-bongo na! Mga senior citizen! Bongo-bongo na! Ang buong Pilipinas! Bongo-bongo na! Bongo! Ang tanging bisyo ay magserbisyo. Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Ay, yan po mga sugibabayan. Mamaya iparinig natin naman ang iba, no? Okay. Tuloy-tuloy natin ito habang matapos po ang kampanya mga kababayan, no? Okay. Yado kasi ng Pangulo po itong mga tao, itong mga sugibabayan, no? Okay. Inuman natin ng vitamin mga sugibabayan, no? Okay.
sana ko. Dito ako sa bentahan naman ng armament mga suki sa Saudi Arabia, no? Basahin natin ang balita ito. Okay. US awards, Lockheed Martin, 1 billion tumataganting US dollar contract for Saudi missile sales mga suki mabayan, no? Okay. Yan sinabi ko. Yung problema po ng South Asian po ng India at Pakistan, no? Magawa yan ng maraming kwarta mga suki mabayan, no? Yang conflict yan mga suki mabayan. Mga kwan yan nung parang mga siniba. Tinatakot po itong mga Gulf state, mga suki mabayan, para makabili po ng maraming kagamitan pang depensa mga suki mabayan, no? Payment comes, a member of Congress look to punish Saudi Arabia for its role in the war in Yemen and Khashoggi murder. Kakalang ito mga balita ito. Okay, the U.S. government said it has awarded arms manufacturer Lockheed Martin a 946 million US dollar payment on behalf of the Saudi Arabia for an advanced missile defense system mga suki mabayan, no? The contract announced by the Pentagon in a statement on Monday, it is the first installment of what is expected to be a 15 billion US dollar deal. Can you imagine that? Mga suki mabayan, no? In November, Saudi and US officials signed a letter of offer and acceptance formalizing term for the kingdom's purchase of a 44 terminal high altitude area defense that launcher, yung magsalo lang mga suki, no? Yung magsalo lang ng mga missile para hindi darating po sa lupa mga suki mabayan. Ayan, yung TAD na yan. Launcher missile and related okay, and related equipment as part of the scope of work outlined by the Pentagon Absolute System currently in place to be updated to prepare the current Saudi missile defense infrastructure for the new TAD and technology. The contract also allows Lockheed Martin to pay for materials, tooling, and engineering development, among other work, mga suki mabayan. The Pentagon sent the partial payment that would go to Lockheed Martin and prevent major delay in the production of the new missile defense system in Saudi Arabia, mga suki mabayan, no? Ayan, the payment comes as Saudi Arabia faces increasing international pressure in the wake of the murder of journalist Jamal Khashoggi. The Washington Post columnist was killed in the kingdom consulate in Istanbul in October last year by Saudi hit squad, which Riyadh was said was a rubo, but which a leaked Western intelligence assessment reportedly concluded was ordered by Mohammed bin Salman, Saudi Arabia's powerful crown prince. A number of U.S. politicians from both Republican and Democratic parties have called for a punitive action against the Saudis for the journalist dead and for its role in the ongoing war in neighboring Yemen. Okay, Jamal Khashoggi is dead and he is nothing po mga sukiba. Wala na. Okay, bababaunin na lang sa limot itong si Jamal Khashoggi mga sukiba. Wala na yan eh. Okay, ano pa? Ano ba yan? Third dead Marine? Ay wala na po mga sukiba. Jamal Khashoggi is no more. Okay. Memories na lang po sa kanyang mga sukiba. Memories for Jamal Khashoggi.
senior Republicans, including a Senator Lindsey Graham, have corporate sanction against Riyadh, but such calls are in contrast to the statement action of the U.S. President Donald Trump. Jamal Khashoggi is no more. Okay. Okay. Nawawala lang siya mga suki mabayan, no? Ayan po ang laro ng mundong itong mga suki mabayan, no? Okay, ayan. Kaya sabi ko, kung ikaw isang mga journalist na matay, tiway ka lang mga suki mga bayan sa mga powerful tao ay titira sa iyo. Wala po mga suki mga bayan, no? Tiway ka lang mga suki mga bayan sa mundong ibabaw, no? Hindi ka makakuha po ng equal footage mo ng katarungan mga suki mga bayan, no? Ayan. Kaya minsan lang, kung may matepok ka bilang tagapamayan, pag natepok ka na, wala na yan mga suki mga bayan, no? Ay kusa ka na lang talaga ay wala na. Okay. President Donald Trump ignores a U.S. congressional deadline to respond to the murder of Jamal Khashoggi. So, what happens next? And despite mounting international pressure, will Saudi Arabia ever be held accountable for the killing? This is Inside Story. Welcome to the program. I'm Peter Dobby. It's been more than 4 months since the journalist Jamal Khashoggi was murdered inside the Saudi consulate in Istanbul. There have been widespread calls for an international investigation and demands to hold the Saudi government to account. But the US President Donald Trump has largely stood by his ally, the Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman. The US President has now missed a Friday deadline to tell Congress who's responsible for the killing of Khashoggi. Instead, his Secretary of State, Mike Pompeo, wrote a letter to the Senate Committee on Foreign Relations, insisting that the Trump administration will seek accountability for the murder. A leading member of that committee, Senator Bob Menendez, says the response isn't good enough. And the United Nations is the latest to demand answers too. Its Special Rapporteur on extrajudicial executions called Khashoggi's death a brutal and premeditated killing. Agnes Kalamar released her initial findings after a week-long trip to Turkey. She says Saudi Arabia has seriously undermined the murder investigation. We'll bring in our guests in just a moment. First, Mike Hanna sets up our discussion today from Washington. President Trump departs for his annual medical exam, declining to answer shouted questions on any subject. All indications are there'll be no response to the deadline set by the Senate. Following the murder of Jamal Khashoggi, the Senate sent a letter to President Trump invoking the Global Magnitsky Act, which gave President Trump 120 days to investigate the murder and impose sanctions against those responsible. In a follow-up letter, the Senate asked the President to specifically investigate any role the Crown Prince Mohammed bin Salman, or MBS, may have played in the murder. MBS, the Crown Prince, is a wrecking ball. I think he's complicit in the murder of Mr. Khashoggi. I think he's crazy. I think he is dangerous. And he has put the relationship at risk. But President Trump has steadfastly insisted the U.S.-Saudi relationship is more important than establishing accountability for murder. It's all about America first. We're not going to give up hundreds of billions of dollars in orders and let Russia, China, and everybody else have them. It's all about, for me, very simple. It's America first. Saudi Arabia's senior diplomat continues to deny any involvement by the kingdom's leaders in the murder, refusing to react to a New York Times report that the Crown Prince is on record as saying he would use a bullet on Jamal Khashoggi. The report, dismissed as based on unknown sources, and the following tweet posted on the Saudi Foreign Ministry account: "We will hold who are responsible for the death of Khashoggi to account." The question is, what happens now the President has ignored the ultimatum? The answer is simply nothing. There are no punitive measures involved in this process.
which essentially relies on the good faith of all parties, something the President's critics contend is absent in the White House. But this does not mean an end to the matter. The question of accountability for Jamal Khashoggi's murder has rare bipartisan support in Congress, The motion is agreed. and legislation seeking sanctions against Saudi Arabia and possibly the Crown Prince specifically is being widely discussed in both House and Senate. Mike Hanna, Al Jazeera, Washington. Okay, direkta po sa sa Washington, mga suki babayan, ng balita yun, no? Mike Hanna ng Al Jazeera, mga suki babayan. Wala naman tayo doon sa White House, mga suki babayan, no? Washington. Pagkatapos ito ay Armed Forces of the Philippines is the first to man of 2019. There were already a total of 608 Communist Party of the Philippines, New People's Army member supporter who have surrendered to the government. Basahin natin ang detalye ng balita yan after itong si Bato de la Rosa, mga suki babayan, no? Ayan. Basahin natin. Mga kababayan, sa Mayo 13, huwag nating kalilimutan iboto General Ronald Bato de la Rosa para senador numero 24 sa balota. Iboto! Itaga mo sa bato, talagang sagot ka niya. Iboto si Bato, sagot ka ni Bato, itaga mo sa Bato. Sa Senado, iboto si Bato, itaga niyo sa Bato. Siya ay magtatrabaho sa Senado, sagot ka ni Bato. Yes, sir! Subok na lang lahat, pag siya'y nagservisyo. Yes, sir! Tapat sa tungkulin, ganyan si Bato. Yes, sir! Walang sinisilo, sa tama lang tayo. Yes, sir! Talagang sagot ka niya, itaga mo sa Bato. Yes, sir! Sa Senado, iboto si Bato, sagot ka ni Bato, itaga mo sa Bato. Sa Senado, iboto si Bato, itaga niyo sa Bato. Siya ay magtatrabaho sa Senado, sagot ka ni Bato. Yes, sir! Kailangan natin ang katulad ni Bato, hangarin lamang niya'y matulungan tayo. Walang ibang hangat kundi magserbisyo, kaya sagot ka niya, itaga mo sa Bato. Mga kababayan, samahan natin si General Bato. 24 ang kanyang numero, iboto si Bato, sagot ka ni Bato. 24 ang kanyang numero, iboto si Bato. Para sa Senado, 24 ang kanyang numero. O Pilipinas, sabay-sabay! Yes, yes! Sa Senado, iboto si Bato, sagot ka ni Bato, itaga mo sa Bato. Sa Senado, iboto si Bato, itaga niyo sa Bato. Siya ay magtatrabaho sa Senado, sagot ka ni Bato. Sa Senado, sagot ka ni Bato. Yes, sagot kita, itaga mo sa Bato. General Ronald Bato de la Rosa, numero 24 sa balota, para senador, iboto. Yes, sir! Okay, pasok ito mga suki mabayan, no? Pasok ito si Bato de la Rosa, mauna po si Bongo. Okay, pasok na ito mga suki mabayan, no? Okay, sa Mayo 13 election mga suki mabayan. Wala na. Okay, pwede mag-mention sila, pero maraming pinupukol question sa kanila, no? Okay, pero magaling ito si Bato mag-iwas po sa mga tanong mga suki mabayan, no? Alam mo mga media, kung mahuli ka kunti sa bunganga mo, ay sira ka talaga mga suki mabayan. Kung mga kritiko, ay nag-critic po sa dalawa itong mga suki mabayan. Si Bongo at saka itong
si Bato de la Rosa Mazulubayan, no? Pero pasok ito sa listahan ng Senado sa Mayo 13, mga sugibabayan, no? Malakas ang feedback at saka malakas po ang trending lang, mga sugibabayan, no? Pasok ito, mga sugi. Pinit nga sinisiraan lalo na si Bongo, kasi matatakot po ang maging number 1 senador, mga sugibabayan, no? Okay. More NPA surrender in 2019 due to starvation and fear. Armed Forces of the Philippines, mga sugibabayan, no? The Armed Forces of the Philippines, AFP, Tuesday said in the first 2 months of 2019, there were already a total of 608 Communist Party of the Philippines, New People's Army, CCBNPA members, and supporters who have surrendered to government troops. Colonel Noel De Toyato, the chief political office, said of the 608 CCBNPA members that had been surrendered, 107 of them were regular armed members, and 137 are Militiang Bayan, and 364 are MANS supporter, mga sugibabayan, no? Okay, just last Sunday, March 2019, a certain Robert Buenaflor Arias Toto voluntarily surrendered to the troop of the Army's 39th Infantry Battalion in Columbia, Sultan Kudarat. He also revealed an armed Katse located in Tulunan, Cotabato, where the 39th Ivy troop recovered an M60 machine gun and Grand Rifle and an M16 rifle and 4 barrels of M14 rifle. Ulitin ko, no? Recovered an M60 machine gun, a Grand Rifle, an M16 rifle, and 4 barrels of M14 rifle. Alias Toto said the initial interview facilitated by the 39th IB Battalion that he surrendered due to starvation. Walang makain, no? And fear for the intensified operation done by the military. Sandali lang, no? Mahirap ang gutom palapanan, mga sugibabayan, no? Mahirap talaga. Ang buong administration bilang balita at ay tumatalakay sa mga isyu ng kasalukuyan at nakaraman. Mapapolitika, mapapinong, mapakomentary at balita, ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, moreover, a total of 29 NPA members who used to operate in Negros Occidental surrendered to the 23rd Infantry Battalion. On Saturday, March 2019, the surrenderies turned over 3 M16 rifle, an M14 rifle, 4 Garand rifle, 12 caliber 45 pistols, and caliber 22 with scope, 4 12 gauge shotgun, and 2 9mm Uzis. Detoyat also attributed the surrender to the Enhanced Comprehensive Local Integration Program, ICLIP, of the government will still enforcing to ensure that the former members of the CCNPA will have a holistic package of benefits that they can avail
of such as, but not limited to, livelihood assistance, medical assistance, education, housing, and legal assistance. Ayan po. We hope that more members of the group realize that they are fighting for those causes. And we call those remaining members of Verde Eclipse and Gamba to the families to live a free and peaceful life away from the violence. Detoyato said, in reintegration, assistance and support of the receiving unit to which the rebels surrendered, the unit spent money for the former rebels, daily meals, mobility, identification card, papers, and other basic expenses. The Armed Forces of the Philippines also helped provide protection to hundreds of beneficiaries from their former cadres who might hurt them and deprive them of this opportunity to be with the mainstream society again. Their action manifests the sincerity and the desire of the government to eradicate communist terrorism through peaceful means. Detoyato said, we hope to receive more rebels who want to return to the court of the laws rather than the casualties recorded daily in the bloody battle. Ayan, mas mahigit pa yun. Kaysa dyan po sa digmaan mga sukibabayan, no? So, mahigit 500 na? Mahigit 603. 603 ba yun? Saan ba yung... Okay, 608 mga sukibabayan. Within hanggang first quarter of the month mga sukibabayan, no? So, ayan po ang mga balita, and then hanap naman tayo ng mga kandidato natin mga sukibabayan, no? Ayan, sino naman ang sunod natin? Ayan. Ay, bukan natin itong latest mga sukibabayan, no? Sawa ka na ba sa puro lang pangako? Subukan niyo naman si Domang Dadato. Siya ang sagot sa inyong mga pangarap at lagi tutulungan ang lahat ng mahihirap. Ilagay niyo lang sa inyong isipan na siya ang Sinabi niya, siya, ang partner ni President Duterte sa Senado na gagawa ng mga batas na magbibigay ng kapayapaan sa buong bansa. Atin po suportahan si Senator Dong Magundalato. Hindi na siya sa bahan, di ka iiwanan sa bawat hamon ng buhay. Patuloy pa rin ang serbisyo hanggang magtagumpay. Andito
Pero ibig kong sabihin ng siya ay friendly. Sigurado ang future ng bawat Pilipino kung wala ng kaguluhan sa ating bansa. Sino ba nakaalala sa inyo nung kumakati ang lalamunan ninyo noong unang panahon? Anong gamot ang iniinom ninyo? Basic, formula, 44. Ano iniinom ninyo? Okay, nakakita kayo ng helicopter na maliit. Ang tawag dyan ang 44. Kung nakakita kayo ng mga malakyang malalakyang gulong, anong tawag dyan? 4x4. Okay, so lahat yan na-remember ninyo. Kung sino babae katakot noong unang panahon, meron siyang baril na revolver, ang tawag doon, Magnum 44. Diba? So 20 plus 24, anong number nila ang Senado? Huwag mo ninyo kalimutan sa 44 sa Senado. Doon ang Senado, ilang letra ba ito? B-O-N-G. Doon ang Senado, sa 44 sa Senado, magkandaan ang pagkakita. Ayan po mga sukiwawayan na. Ayan. SAC 44. Dong sa Jid Dong Mangudato, no? Tandaan yung number 44. Itong si 24 na si Batuno. Ayan. Ang kasunod na balita natin, Pinion claim Detective backs raising agriculture budget 10 times. Sandali lang after this, no? Ang buong administration bilang balita at ibabahan ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at nakapanahon. Mapapolitika, mapapinyon, mapakomentaryo at balita, ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Ayan, basahin natin ang balita ito mga suki mga bayan. Agriculture Secretary Emmanuel Mani Pinion invoked President Rodrigo Roa Duterte's authorization to propose a budget 10 times his department current funding level. It was 56 billion pesos in 2018. Mr. Pinion said in a social media post, the President gave him the instruction during a full cabinet meeting last night, Monday night, mga kawad. There was no immediate confirmation of the budget instruction from the President. The spokesman at the deadline time. As for comment, Finance Secretary Carlos G. Dominguez, the third, said via text message, budget proposed by the President but approved by the legislature. The budget for 2019 has just been passed by the legislature and it's awaiting action by the President. The allotment for the Department of Agriculture has not yet increased by 10%. The 2020 budget is being crafted now, and no figure are available yet. During a full cabinet meeting last night, the President asked the Agriculture Secretary to submit a budget proposal 10 times bigger than what it does now. Mr. Pinion said in his post, a budget of a 10 times current levels would continue to
significant portion of the national spending. In 2019, budget is about 3.7 trillion pesos. Tell me how much you need, and I will ask Sonny, Mr. Dominguez, to give you the money the President told me during the cabinet meeting, which lasted until 12 midnight, Mr. Piñol added. According to Mr. Piñol, the President said that he wants a higher budget for the agriculture sector as the country's population is increasing by 2 million annually. The President also said that there should be a greater focus on agricultural infrastructure and asked the concerned department to revisit the roll-on, roll-off program of the former President Gloria Macapagal Arroyo. Mr. Piñol said. The President also asked DA to focus on the farm-to-market road chain to ensure that the farmers and the fishermen are able to sell their produce at a fair price, he added. Ayan po ang balita sa agriculture, mga sugiwan. Department of Agriculture. Ayan. Problema sa pondo, no? Ayan. Problema sa pondo, mga sugiwan bayan. Hirap pang hanap ang pera, no? Station bilang balita at iba ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at nakakaroon. Mapapolitika, mapapinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Ayan na si Mig Subiri naman ng pambato niya itong mga sukibabayan. Dalawang pambato ni Mig Subiri, no? Ito. Sigurado siya dito mga sukibabayan. Naging mahirap ang daan tungo sa kapayapaan sa Mindanao. Pero ngayon dahil sa Bangsamoro Organic Law, halos abot kamay na ito. Sa BOL, hindi kailangan manlimos ng pondo dahil automatic na ito makukuha ng Bangsamoro Region. Sa BOL, ilalaban ng bagong parlamento ang mga bagong programa na responsive sa mga taga-Bangsamoro. Sa BOL, magkakaroon na Sharia justice system at Islamic banking system. At sa BOL, malaya kayong makapagdesisyon ng inyong kinabukasan. Ito na po ang golden opportunity sa genuine autonomy para sa Bangsamoro Region. At nasa inyong mga kamay ang final decision. Kaya sa darating na plebisito para sa pagtakda ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kung gusto po natin ng pangmatagalang, kaunlaran at kapayapaan, vote yes for BOL. Ayan po, isa pa yung pambato ni Mig Subiri, no? Ito pa, o. Pakinggan mo. Panalo. O ito ay tutulong sa kanya? Kita ng isang politiko na meron pa rin dignidad at higit sa lahat para sa bayan. Napakasipag ni Senator Nix kasi pinangako niya sa sektor ng kooperatiba na ayusin niya yung bagong cooperative code na nangyayari ng mga tao dito. Yung time na yun, yung sa issue ng mga taxation at maraming pang bagay. Nakita ko gano'n siya kasipag na isang taon nilipasan niya. Kaya ang mga kooperatiba ay nagulat sa bilis at passion niya para gawin yung amendment ng cooperative code. Ang new cooperative code na pinasa ni Senator Mig Subiri ay naliwanagan ng maraming kooperatiba kung ano talagang papel nila. At sinabi niya ng bagong cooperative code na ang kooperatiba hindi lamang credit o pautang. Pwede kang magnegosyo o mag-diversify ng maraming kooperatiba. At alamin mo rin kung anong dahilan kung bakit kayo nagtayo katulad ng provision ng social audit. Sa totoo lang, isang malaking kawalan siya nung mali sa Senado ng 2011. Pero masigit
na importante pala sa kanya ang dignidad at delikadesa. Kaya siya yung naging kawalan. Nakita natin kung gaano siya kasipag. Kaya ang nawalan talaga ng dahil sa panahon na yun ay yung bayan. Okay, dapat po ang mga taga-Basilan po mag-practice magsulat mga sugi mo bayan, no? Yung nariyan po ang pagsulat po ng mga W's. Okay, yung mga taga-Basilan mga sugi mo bayan, no? Para may mga balita tayo mabasa sa ating programa mga sugi mo bayan, no? Yung saan ba? Okay. What? Okay. Where? Saan? Kailan? When? Yung dyan kompleto po. Sinong mga tawag? Whose? Yan po mga suki baba ng dapat pagpraktisan po ng mga taga-Basilan, no? Okay, para maayos po ang pagbasa ng mga news. Katulad ito, kulang talaga. Listahan lang. Okay, 6 big ticket infrastructure inaugurated in one day by Governor Jim Hataman-Saliman and ex-RG Governor Mujibes Hataman. Okay, number 1, concreting of Lumbang Kapayawan Road City. Number 2, concrete of a paving of Lumbang Balawatin Road, Isabela City. Number 3, concrete of a paving of Mahayahay Sumisip Road, Phase 1, Malusu. Concrete of a paving of Mahayahay Sumisip Road, Phase 5, Mahayahay Bridge Malusu, and 6 Panansalan 1 Bridge Malusu Masuwi. So ang tanong ko, kailan ito ang inauguration? Sino ang mga tao rito? Mga opisyal, mga suki mabayan. Okay, kailan ang inauguration mga suki? Wala, hindi kompleto eh. Okay, okay. Saan ito naganap? Okay, saan ginaganap itong mga suki mabayan? Yun ang ibig sabihin po pagsulat ng balita, advice natin po ng mga taga-Basilan. Lalo na ang mga development news, mga suki mabayan, no? Alanganin pa akong mag-broadcast, ako po mag-gawa ng sulat mga suki mabayan, no? Ayan. So, yan po nga, ay dapat may mga writers sila, marunong po news mga suki mga kababayan, no? Ayan. So, ayan. 6 ang na-inaugurate ng mga proyekto po, infra project ng Basilan, no? Ito ay pinost ni Juan, assistant provincial engineer ng Basilan, engineer Bong Lasatan mga suki babayan, no? Ayan. So, dito naman ako sa Sarangani mga suki babayan, no? Ayan. Basahin natin na dito sa Sarangani ay ang kanilang balita mga suki babayan. Ay pinadala kaninang umaga mga suki babayan, no? Ayan ang balita rito. Basahin natin ang balita ng Sarangani, no? Okay. Peso Sarangani padayon nga kadawat o application sa summer job. Makuha na ng summer job, no? Kailan mag-umpisa? Sarangani Province, hangtod Marso 22, ang deadline sa pagpasa o application sa Kapitulyo sa Sarangani aron makasulod sa Special Program for Employment
of students na ila sa tawag na summer job. Nagsugod sa pagdawat sa application at itong adlaw nga Lunes. Nung Lunes pa. Apan, okay, gikinahanglan nga paspas ang makapasa o mga requirement ang mga interesadong bataan sa Sarangani Province tungod kay limitado lang ang slot nga pagkakuhaw tungod sa usab kay gibahin naman kini sa probinsya o mga munisipyo. Adunay summer jam sa mga munisipyo sa Sarangani, gidumalahan sa mga mayors mudawat pudo guys first ang Kapitolyo. 20 kadlaw ang magtrabaho sa summer jam ang mga bata, tiyaga 453 pesos ka-peso. Matag adlaw ang pansweldo masuk yung mga kabayan. Okay na yun, no? 9,000 ka-pesos, 9,000 ang matigom. Maayo na lang may magamit sa enrollment, hindi ka abri sa klase. Second pa ni Ms. Glenda Repanyo, ang Peso Public Employment Service Officer sa Provincial Government sa Sarangani, pubus sa buhatan ni Governor Stephen Chongbian Solon, abli kini sa mga yamot na pagtugha sa high school, college, vocational, o bisan na mga out of school youth nga buot mo eskwela karong bulan sa Hunyo 15 hangtod 30 anyos. Okay, magdala lang Xerox copy sa birth certificate, 2x2 picture, okay, nga naay name tag, certificate of indigency, the DSWD photocopy ng mga school grade, dili baka certification sa good moral character gikan sa barangay kapitan kung saan kayo nakatira. Pwede makapasa o application sa Peso Kapitolyo bisan lunch break kung walay non-break. Okay. Ang Special Summer Job Program ang tinuig ang mga nga programa sa lokal nga panggamhanan kaabak ang Department of Labor and Employment, pag-ayuda nila sa money of Congressman Guer Pacquiao, Vice Governor Merdy Peralta, o sa mga board member, hilabi na nila board member Bot Martinez, Des Vescuña, Jong Pargi, Rosemary Sayo, Hermie Garzote, Virgilio Clark Tobias, Drachman Panglima, Arman Giri Biboy Nalios, Tatang Pras, Fred Basino, Joseph Kalanao, o Graymar diyan sa Sanggunian Kabataan. Okay, samtang sobre sa usab ay nanawagan karon ng sulong karunungan program ni Governor Solon ngadto sa mga kabataan, unang lalaki man o babay, edad 19 hangtod 25 at least high school graduate o at least 5'2" ang height ang apilan, ang PNTC Kun Philippine Naipon Technical College Orientation o Qualifying Examination. Katong wala nakahapol atong Pebrero 15 ang pwede pang makaapas sunod semana. Marso 12 adlaw ng nga Martes paigayon sa Kaspala Hall sulod sa kampanya ng Sarangani Capitol alas 8 sa buntag
sa buntag, 8 a.m. morning. Mao kini kadtong mga magtrabaho sa nasud Japan sulod sa imong katuig dawat ku binulan nga dili maubos 30 milyones ka pesos. Naku, malaki. Okay, ilang i-apply ang ilang natunan sa skill training, sama sa welding, machining ba, AutoCAD, electronics, electrical, ganti crane operation, operator natin ito, ang correct, no? Ganti crane operator, automotive, forklift operator ba o forklift operation natin, no? Plastic molding, wood processing o daghan pa. Magdala lang biodata, notebook, ballpen o kopya sa birth certificate karong Marso 12. Ayan po mga kababayan ang balita ng Sarangani. So ayan. So tingnan natin naman anong balita ng Australia, no? Okay, sandali lang. Bago tayo magbalita ng Australia, pakinggan natin muna ito. Sumirin na, no? Okay. Lima sila lang sa akin muna, no? Maliban na lang ay kung meron po pakuan, no? Bigay pa. Okay, si Tool Tolentino Marsuki Mabayan, no? Tool Tolentino. Ayan. Ano to? Jingle ba ito? Ano to? Jingle ba? Tinangahat ito. Taon-taon, sa sunod-sunod na sakuna, libo-libo ang namamatay. Pero parang binabaliwala lang. Sa dami ng sakuna, nanganganib na mauubusan tayo ng pagkain. Pero bakit parang ibit-balikat lamang? Kailangan ng aksyon. Aksyong may resulta. Lahat ng mga crisis na dumaan, siya yung iniiwan ko. At kung inutusan mo, makikita mo yung resulta. Tolentino, Senador. Ayan. Ulitin natin, no? Ulitin natin ito, no? Saan na yun? Ayan, ulitin natin. Jingle po ito. Okay. Taon-taon, sa sunod-sunod na sakuna, libo-libo ang namamatay. Pero parang binabaliwala lang. Sa dami ng sakuna, nanganganib na mauubusan tayo ng pagkain. Pero bakit parang ibit-balikat lamang? Kailangan ng aksyon. Aksyong may resulta. Lahat ng mga crisis na dumaan, siya yung iniiwan ko. At kung inutusan mo, makikita mo yung resulta. Tolentino, Senador. Okay. Tolentino. Okay, isa pa. Para wala nang taon-taon, sa sunod-sunod na sakuna, libo-libo ang namamatay. Pero parang binabaliwala lang. Sa dami ng sakuna, nanganganib na mauubusan tayo ng pagkain. Pero bakit parang ibit-balikat lamang? Kailangan ng aksyon. Aksyong may resulta. Lahat ng mga crisis na dumaan, siya yung iniiwan ko. At kung inutusan mo, makikita mo yung resulta. Tolentino, Senador. Epektibo. Effective yung mga sukimabayan, no? Kay Tool Tolentino, okay. Very effective yung mga sukimabayan ng tirada yun. Okay. Ay, ito, ano ito? Sino si Francis Tolentino? Lumaki sa pamilya ng Goodbye at ang tulungan tourist destination ang lungsod ng Tagaytay na ngayon ay ibanto ng alternative summer capital ng Pilipinas. Sinimulan ng kanyang mga magulang
kanyang ipinagpatuloy ang mga ito. Dito siya natasang manindiyan bilang alkalde taong 1986 hanggang 1988 at ito siya na nanungkulan ng tatlong termino simula 1995 hanggang 2004. Nagtapo sa environmental lawyer at nag-aral sa iba't ibang panig. Higit sa lahat, siya ay isang general ng Philippine Army. At bago ang presidential advisor ng Pangulong Duterte, siya ay naatasang nanitihan sa MMDA bilang chairman. Niniwala siya na ang gobyerno dapat mag-alaga sa mga mamamayan. Francis Tolentino, Tol ng Bayan. Ayan po si Francis. Francis Tolentino. Alam mo kasi ito, I knew him since he was, magmumotor kami noon, Taytay. Sa motor kami nagkakilala. Matter of fact, we toured the entire country, the left and right of the Philippines, motor lang. Francis, walang hangin dito. Abogado. Ito si Francis, si Mayor. Kung ipagpalit nila sa mga ako ito na po ang komento. Tatlo guys, ang Pilipino talaga. Showbiz eh. Now, nagsasabihin ng mga tao na after all, we are mistakes. Yan pa mga sabagat pumasok yun, no? Tagdagan ko pa ng isa. Pag-describe pa kay Tolentino, no? Lumaki sa pamilya ng mga lingkod at natulungan ng tourist destination ang lungsod ng Tagaytay. Na ngayon ay pagpo ng alternative summer capital ng Pilipinas. Sinimulan ng kanyang mga magulang, kanyang ipinagpatuloy ang mga ito. Dito siya natasang manindiyan bilang alkalde taong 1986 hanggang 1988 at ito siya na nanungkulan ng tatlong termino simula 1995 hanggang 2004. Nagtapo sa environmental lawyer at nag-aral sa iba't ibang panig. Higit sa lahat, siya ay isang general ng Philippine Army. At bago ang presidential advisor ng Pangulong Duterte, siya ay naatasang nanitihan sa MMDA bilang chairman. Niniwala siya na ang gobyerno dapat mag-alaga sa mga mamamayan. Francis Tolentino, Tol ng Bayan. Alam mo si Francis Tolentino? Alam mo kasi ito, I knew him since he was, magmumotor kami noon, Taytay. Sa motor kami nagkakilala. Matter of fact, we toured the entire country, the left and right of the Philippines, motor lang. Francis, walang hangin dito. Abogado. Ito si Francis, si Mayor. Kung ipagpalit nila sa mga ako ito na po ang komento. Tatlo guys, ang Pilipino talaga. Showbiz eh. Now, nagsasabihin mo ng mga tao na after all, we are mistakes. Ayan po. So, hanapin natin ang huli, si Sunny Angara, no? Okay, si Sunny Angara. Pasok dito mga sugiwabayan, no? Okay. Ayan. Ayan po. Allah
Ayan po ang gara, no? Pasok na dito. Pasok yun mga sukibabayan. Okay. Talaga. Gusto ko sa kanya yung kanyang education mga sukibabayan, no? Galing sa kanyang ama. Yung edukasyon, pag binigay nyo sa isang tao yan, wala nang makakakuha niyan sa kanya. Kanya na po yan panghabang buhay. Yan ang naging sekreto ng ating ama, kaya tinulak niya yung libreng high school. Kami naman tinulak natin yung libreng kindergarten, pati na rin po yung libreng kolegyo. Makikita niyo po sa isang henerasyon, magpapago po ang siglo ng buhay ng pangkaraniwang Pilipino. Okay, ayan. Ulitin pa natin. Yung edukasyon, pag binigay nyo sa isang tao yan, wala nang makakakuha niyan sa kanya. Kanya na po yan panghabang buhay. Yan ang naging sekreto ng ating ama, kaya tinulak niya yung libreng high school. Kami naman tinulak natin yung libreng kindergarten, pati na rin po yung libreng kolegyo. Makikita niyo po sa isang henerasyon, magpapago po ang siglo ng buhay ng pangkaraniwang Pilipino. Okay, para kayo tama na, no? Tama naman mga suking mga bayan, no? So, kompleto, Pambongo, Ronald Bato de la Rosa, Ming Subiri, at saka itong si Tul Francis Tolentino, and then okay, sino pa ba? Ayan po mga suking mga bayan, no? Okay, ang Sani Angara mga sukibabayan, no? Kompleto na ang ating ano? Ayan po ay balitang Australia naman tayo. Hindi matapos ngayon? Okay. Ito, no? Isa na lang. And then, balitang Australia mga sukibabayan, no? Okay, waka alas 8 na, 26 ng umaga, no? Okay. Naku, naubusan tayo ng power. Saksakan natin ng kuryente mga suki, no? Okay, PNP collecting evidence versus teacher supporting rebellion mga suki, mga kabayan, no? Philippine National Police, PNP is in the process of gathering physical evidence against educators who are suspected of supporting rebellion in the country's top bill. The Philippine National Police Chief Director Oscar Bayarde, after the completion of evidence gathering, PNP Chief Police General Oscar Bayarde said they will take the matter to the court, the Professional Regulatory Commission PRC, to have the licenses of the local educator be revoked. This, under the Alliance Concerned Teachers Act, filed a motion before the Court of Appeals on Monday to reconsider its ruling
ruling regarding their junk, addition to the alleged profiling of the PNP on some of their members. The act filing of a motion for reconsideration seemed to have hit a nerve on Albayalde, as he said to the PNP. In turn, will not hesitate to file cases against the teacher who will be proven teaching rebellion. Teaching rebellion to their students. The court has dismissed their petition, and I don't know if I will be entertained again, although it's their right to file a motion for reconsideration. At the same time, it is also our right to file cases against them if we will be able to get the physical evidence on their participation in rebellion Albayalde. It is the process. Actually, we are in the process of getting a physical evidence against them also, and if they prove that, we will not hesitate to file for their revocation of their licenses. He added that the beef between the two parties started as early as January 2019, when leaked photos of a supposed PNP memoranda issued by Santa Cruz Police Station of Manila Police District, MPD, went viral in the social media. The memoranda stated that the police were told to make a round in the select school in Manila to gather information about members of the act. Aside from Manila Police, report of supposed profiling of ACT members were allegedly recorded by the group in Tarlac, Bulacan, Cebu, Sorsogon, Camarines Sur, Zambales, Nabotas, Malabon, Agusan del Sur, since the start of 2019. However, due to the technicalities, the Court of Appeal earlier dismissed the petition of the Act, which insisted that the supposed surveillance and profiling of the PNP on its member were against the Constitution, the rule of law, human rights. Meanwhile, Albayalde, the police operation are done in adherence to the rule of law. They also maintain that what the cops did was not an act of surveillance, nor filing the intelligence gathering. It is part of their mandate to protect our national security. It was a profiling. It was not profiling. It was not a profiling. It is part of our intelligence report. Maintain, this is part of our national security, part of the mandate of the state to protect its citizens from enemies. Albayalde. Furthermore, the PNP said it was the Communist Party of the Philippine founder Jose Maria Demarcison who revealed that act as one of the communist group front organization, adding the teacher group did not deny it. It's Demarcison who said, not us until now. The act cannot denounce that they are prone organization of the CCP and NDF, Albayalde said. However, when the issue broke out, in January, the act has since refuted claim of being a front organization for the CCP, NDF, CCP, New People's Army, National Democratic Front of the Philippines. Ayan po. And then ay puntahan na natin ang balitang Australia, mga sugyabay, no? Okay. Ayan. Balitang sport lang ito, mga sugyabay, no? Okay. It's officially on NSW. The state election is in 19 days and it's looking close. I am Noor,
from Sydney Newsroom, I am Nor. I am Nor from the ABC Sydney Newsroom. I'll tell you the big stories break and show you the campaign moment. Okay, if you want NSW election update from me, tap it. Or tap, tell me more if you had like more. NSW, police say, man, the Sydney woman, pretty ready, whose body was found in a suitcase. Last night, died in a vehicle car crash on Monday. Dr. Reddy, a 32 years old dentist, was reportedly missing by her family after she didn't return home on Sunday. Her body was found in a parked car in the suburb of Kingsport in Sydney East. No? 3 times defending champion Real Madrid is out of the European Champions League after losing 4-1 at the home. That side, Ajax. Meanwhile, Tottenham is through the quarterfinal after beating Borussia Dortmund 1-0 in Germany. Yan po ang kompleto report sa umagang ito, mga suking mga bayan. Okay, tapos na ang news natin, mga kaibigan, no? So, ayan. Okay, patutok muna natin si Bongo muna. And then, pahinga na tayo, mga kababayan. Mga kababayan! Sa Luzon, Visayas at Mindanao, heto na ang inyong pinakaitan. Ating mga namumblema, lahat ng merong sakit ay tutulungan niya. Ang hospital gamot na ating kakilala, sinisiguro niyang tayo'y mabibigyan. Bata at matanda, may kaya o wala. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go, tayo'y mag bilang hanap buhay, meron pang pabahay, libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay, pagkain, preskotura sa ating mga mesa. Kampanya sa droga, tayo'y magsama-sama, maging sa patakasan ng krimen ay maiwasan, korupsyon ay tigilan, ayaw ni Mayor Biyahan. Agriculture. Number 5, edukasyon. Number 6, peace and order. Ready, get, set, go, tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo.
Duterte. Get set, go, tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo na tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo na. Mga kabataan! Bongo-bongo na! OFW! Bongo-bongo na! Mga senior citizen! Bongo-bongo na! Ang buong Pilipinas! Bongo-bongo na! Bongo! Ang tanging bisyo ay magserbisyo. Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Ayan po mga suki mabayan na. So, tapos na. Okay, tapos na po. Okay. So, i-close natin ang balita. Hanapin natin ang balitang hangin, no? Baka meron. Okay. Balitang hangin. Meron ba? Wala ata bago, no? Meron. Suki mabayan, no? Okay. Basta lagi meron. Ayan. Balitang hangin. Magandang umaga at narito ang magiging lagay ng ating panahon para sa araw na ito. Patuloy na umiirat yung hanging amihan o northeast monsoon dito nga sa Luzon at Visayas. Subalit yung kanamikang hangin ito ay hindi na gaano nararamdaman ng mga lalawigan dito sa kalurang bahagi ng Luzon ng Cavite. So may kahinaan na bagamat prevail yung hanging amihan. Samantala dito sa may banda Pag-asa mga kababayan natin, mga listener natin, na. So yan po ang kompleto balita sa umagang ito. Okay. Pupunta rito ang Prime Minister ng Malaysia, si Dr.